ito na yung kilay ko. So, hindi pa tayo tapos dyan, guys. Hindi pa tayo nagtatapos dyan kasi gagamitan ko siya ng mascara ko. So, paglagay nyo, guys, huwag nyong idiin para hindi naman sisira yung kilay nyo, guys. So, and guys, tapos na ako magawa ng bushy eyebrows ko. So, ito na, guys. So, yes, guys, ito na yung bushy eyebrows ko. So, alright, guys. Thank you for watching, guys. Sana nagustuhan nyo. And I will see you on my next one, guys. Bye, guys! Mwah!